Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng shopinus.com. Easy, secure, happy shopping! Good morning, Pilipinas, and welcome back po sa Panahon TV. Sa bisa ng Proclamation No. 115-8, tinakda ang Setyembre bilang Health and Safety Sanitation Month. Layunin po nito na mabuksan ang kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng malinis na kapaligiran at yung epekto nito sa ating kalusugan. At kasabay ng pagbabantay natin sa ating kalusugan ay yung pagbabantay din natin dito naman sa dams sa pinagkukuna natin ng supply ng tubig pang araw-araw. Kasama sa mga dams na ito, ito pong Magat Dam, Pantabangan, at nandyan din itong Angat Dam. Unahin po natin dito sa Angat Dam na dito po tayo kumukuha ng water supply for Metro Manila at ganun din para naman sa irigasyon na mga sakahan sa mga karatig po nating probinsya. Kahapon ng alas 6 ng umaga, meron po itong 195.14 meters and in the past 24 hours, nagkaroon po kasi yan ng pagbaba sa water level na umabot ng 0.20 meters. Dito naman tayo sa Magat Dam, dyan po yan sa Isabel 169.52 meters after po nitong magkaroon ng pagbaba sa water level na umabot ng 0.15 meters. At panghuli na lang natin dito naman sa may Pantabangan Dam, dyan po yan sa Nueva Ecija. Matapos po makitaan ito ng pag-akyat sa water level na umabot ng 0.02 meters, nagkaroon po ito ng water level na umabot naman ng 191.98 meters as of 6 in the morning kahapon. At kinaman silipin po natin ang inaasahang lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Base po dito sa 3-day weather forecast ng PAGASA, unahin po natin sa Baguio City. Mararanasan po ang temperatura ng aabot ng 15 to 21 degrees Celsius na kung malaki po ang tsansa na makaranas ng maulap na panahon kaya po makakaranas din ng mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Dito naman sa bahagi po ng Metro Manila, ayon po sa PAGASA, paghandaan din po natin ang pagkakaroon ng maulang panahon. Simula po yan bukas hanggang sa darating na Biyernes. Kaya para sa mga estudyante na balik eskwela na huwag kakalimutan ang pagdadala ng inyong payong. Check naman natin dito sa Metro Cebu ang temperatura posibleng umabot ng 25 to a possible high of 33 degrees Celsius. Kaya tamang-tama ang inyong food trip sa mga susunod na araw para tikman ang masarap na lechon. Dito naman sa Metro Davao, bukas inaasahan po ang maulang Miyerkules. Pero don't worry, dahil pagsapit naman ng Thursday and Friday, muli namang bubuti ang lagay ng panahon. At panghuli na lang natin dito naman sa may Zamboanga City, inaasahan naman ang generally fair weather conditions simula yan bukas at magpapatuloy ito hanggang sa Biyernes. Sa ibang balita, lumabas sa isang pag-aaral na ang climate change bantaren sa sport fish community sa Midwestern Lakes. Naobserbahan ang pagbaba ng bilang ng walleye populations dahil sa patuloy na pag-init ng tubig sa mga lawa na hindi naman favorable sa mga isda. Patuloy naman ang pag-aaral ng mga eksperto sa kung paano magre-respond ang mga anyong tubig na ito at ang fish communities mula sa inaasahang pagtaas ng temperatura sa mga susunod pang dekada. Isang patunay lang na kahit ang mga isda na nasa pinakailalim ng tubig ay apektado na rin ng paglala ng nagbabagong klima. Sa kaugnay na balita, isang pag-aaral din ang inilabas ng International Union for the Conservation of Nature o IUCN kung saan nagtulong-tulong ang higit 80 siyentista mula sa iba't ibang bansa. Dito ipinakita ang epekto ng matinding init na inaabsorb ng mga karagatan mula sa excess heat na natrap sa ating atmosfera. Dahil sa global warming, naapektuhan ang marine life ecosystems at mga tao na nakadepende o umaasa rito. Ayon sa mga mananaliksik, kung hindi maaksyonan at mabigyan ng pansin ang patuloy na pagtaas ng greenhouse gas emissions, malaki rin ang magiging impact nito sa fisheries and aquaculture. Huwag kayo maglilipat ng channel dahil magbabalik pa ang Panahon TV pagkatapos ng ilang mga paalala.